Hello guys, welcome to my vlog. This is Kuya Sam at ito ang ulam natin ngayon. Shrimp with chili and garlic recipe. So yan, lulutuin natin ito guys. Intro muna tayo. Ayan na guys, tapos na tayo. Ayan na, wala na. Ubus na talaga guys. Ito lang kunti lang balat-balat. Kasi kahit ulo, kinain ko na.
So thank you so much guys. So sa hindi pa nakapag-subscribe sa akin, please subscribe my channel, kuyaZam. At huwag niyong kalimutan mag-like and comment dahil doon sa like and comment nyo, doon ako mag-reply. Thank you. Salamat po.